Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa kaawan sa Conzaze. Upgrade your immunity, do it with Conzaze. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 30 na. Bulan sang Marso, tuig 2020. Ang pizza 30 sa bulan sa Marso, tuig 2020, manaog ini sa history sang bilog nga Negros kag Bacolod. Nga aman, bangod karon nga adlaw. Amo ang pagpatuman sang enhanced community quarantine sa bilog nga probinsya kag syudad sa Bacolod. Manaog ini sa history. Talakayon ini buwas damlag sa mga estudyante nga sa tuig 2020 bulan sang Marso pizza 30. Ginpatuman ang enhanced community quarantine. Ano ang matabo sini karon nga adlaw? Kahapon ga monitor kita kay Mayor Bing Leonardia. Bisita sa ni Action Boy Duran. Para maulo at hagan bla. Kay kadamo sang question sa aton mga kauturan. Alas 12:01 kaina, nagsugod ang enhanced community quarantine. Ano ang buot silingon sini? Hindi katulad sang korpyo nga alas 10 ang takna sa gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon, pwede na kagwa ang pumuluyo. Ang enhanced community quarantine ang bilog nga pumuluyo hindi makagwa. May isa lang nga pwede kung nahatagan ikaw sa tawag quarantine pass. Klaruhon tayo ha, lain ang korpyo, lain ini subong, ang nagkakatabo, hindi kagidya pwede kagwa. Kung wala ikaw sang quarantine pass nga ginapanghatag sa mga opisyal sang barangay, tagsa kabalay, isa lang ang makagwa. Klaro ha, isa lang ang makagwa. Makagwa siya, kagbit-bit pa niya ang quarantine pass. Agod nga maipakita siya sa mga otoridad. Kaya ang pwede lang nga makalambiyong amo ang kapulisan naton, ang Armadang Kusog sa Pilipinas, mga health worker, doktor, nurses, kag iban pa nga lisensyado sa gobyerno. Bisan ganing katapos sang media, kinahanglan gid nga magsuksok ikaw sang identification. Kinahanglan may ID ikaw nga nagapamatuod nga nagatrabaho ikaw sa isa ka television network, sa isa ka pamantalaan kag waragwagan sang radyo. Amo ini ang kinalain. Ginaklaro, korpyo, alas 10, alas 4, lain sa enhanced community quarantine nga, hindi kagid pwede kagwa. Kung wala ka sang pasgikan sa imo tagsa ka kabaranggayan. Amo ini siya ang kinalain. So far, so good. Madamo ang nagareklamo, anong mahimo naton? Kay gapangabay ang gobyerno para matapnat ang COVID-19, amo ning himuon ta. Kay kung hagag kita lambiyong, hagag kita lagaw, mas nanamitan ang kagaw iya maglaton-laton kung madamo ang nagalagaw.
Kag kung wala sa tapikan, di kuni mapatay siya natural death. Ang tanan ara sa sulod sang puluyan. Ini ulo antos lang anay kita. Kooperar lang kita. Kay para man ini sa aton ikaayong lawas. Wala ginapasanto ya. Ang kagaw. Dihamak na nga doktor ang nagklamatay. Mga health worker naton ginatos na, linibo na sa iban nga kapungsuran ang ginaigo sang COVID-19. So, initanan, ginahimo sang gobyerno, agod nga maproteksyonan ikaw, ako, kita, tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang nitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Are, ang tagtaganay karon sang pagkaon, food packs, basi kon may ara naman mga komentaryo, wala kagtuo. Iklaruhon tayo ni. Ang pagpanagtag sining food pack na ni, gin paagi ini sa DSSD Bacolod. Ang kumplito nga kopya saan dapat tagaan halin sa ila. Kag ang mga purpose beneficiary bala makabaton pa ini subong sa una nga pagpanagtag sang food pack na ni. Nga bangod ang ila sining benepisyo maabot pa sa Abril 4 pati dugay pa to. Tigin pa kamaayo ni Mayor Bing Leonardia nga sakupon sila sa pagpanagtag. Kay base sa datos sang DSSD, may ara mga 10,000 ka mga purpose beneficiaries sa syudad. Meantime nga wala pa mag-abot ang ilang benepisyo, sakupon sila. Pero sa masunod nga mag-abot ng benepisyo nila, hindi na sila masakop, mas dako-dako ang benepisyo nga ginabato nila sang ginapanagtag sang syudad sa Bacolod. Amo ni gapon ang ginpatag ni Mayor Bing Leonardia. Ari pagid, sino ang una makabaton? Ini balang mga utod naton nga mga indigent o mga imol naton gidya nga mga kauturan. Ti mga 40,000 ini sa record sang DSSD. Kag base ma-misinterpretar nga ang mga dalagko nga panimalay bala kag mga subdivision nga hindi matagtagan. Ti kaintindi naman kamo nga kamo may ara kamo sufficiente nga income, may ikasarang kamo, ipanagtag ana ini sa aton kubos kag nagakinanglan gid nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Kung sa bagay, kung may kulukwarta kamo, kung lagko kamo nga negosyante, hindi na kinalan magbaton kamo, dapat maghatag kamo, magdunar kamo, para bisan paano makadugang-dugang ini sa mga pumuluyo naton nga mas nagakinahanglan gid. Labi na gid ang mga driver naton, wala siyang biyahe. Kanugo, no? Sige, nubo sang gasolina kag krudo, nubo nga nubo. Tano inkamon mo kayo la biyahe? Supposed to be tani makabawi ka na. Kay ti sige nubo sang presyo, sige lang rollback nga rollback. Tano ang ganansyahan mo no inkamon mo kayo la biyahe. So dala ini sila sa posible tagtagan sa pagkaon sa pipila ka mga sinimana nga hindi sila makabiyahe kag hindi makagwa sila puluyan. So amo ini ang matabo karong nga adlaw. Panagtaganay, pero hindi tanan. Ang makasarang kaintindi naman kamo. Ihatag ta ini sa mga kauturan naton nga mas nagakinahanglan. Labi na gid kay hindi makapagusto baligya, hindi makagwa. Makagwa lang isa sa panimalay nga may ara pa quarantine pass. So, intindihon ta. Kamo may kulukwarta, may sulusubra, ang aton pangabay, basi kon makadunar pa kamo, makabulig pa kamo, midiin nyo ipaagi o personal nyo nga ihatag, mas pasalamatan nina sa aton mga kauturan ngan mas nagakinanglan sang bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas.
lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aralang sa 2nd floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutang sila sang satellite nga opisina para mahapos nga mag-atipan sa inyo kung mag-loan kamo. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galoga, Tuslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. May ara man sila sa corner Yongke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, dasig magproseso sa inyo papilis, nubo kayong saka. Federlep Lending Corporation ang inyo kaduan. 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Ginapakamalaot sang pila naton ka mga opisyal sang departamento sang ikaayong lawas ining pagtratar sa pila naton ka mga doktor, nurses, kag iban pa. Dire sa Bacolod, inireklamo na gani. Kung ako daw di ko kaintindi sa batasan sa pila naton ka mga kauturan. Di hamak na nga doktor ang nagkalamatay. May ara gani ko na sugilanon nga migo ko. Sila niya kung magsige ni ang kagaw nga ni. Kag sige baton sa mga hospital. Magkalaurot gani tumbang aton mga doktor, nurses ka mga health worker. Nga kay sila yung gatubang mo. Kamo yung nga nagapakamalaot sila, kamo yung gasinggitan, kamo yung nga daw di magbaton sa ila,
Wala ka mo yung pakialam, kay wala makamo gatubang ya mo. Sa ginalatnan sa COVID-19, sila yung gatubang, sila yung gabulong, sila yung frontliner. Ti siling siyang isa naton kabiyang nga doktor, magkalaurot kami patay ya. Bangod kay kami ang gabulong sila, kami ang gatubang sila. Pagkatapos, daw hindi pa among pagtamod sa amon. Tuod man, kasakit matyagon bala? Nga sila ang gatubang sa mga may kaso sining makalalaton nga kagaw. Pagkatapos, pakamalauton mo, hindi mo pagbatunon sa salakyan mo. Por Diyos, por Santo, sobra naman ang anong klase batasan nga ito ni. Lantawa bala? May isa naman ka doktor nga napatayo. Isa ka pathologist na patay sa Vicente Sito Memorial Medical Center sa Cebu. Tisuno sa Philippine Medical Association, 12 na tanang ka doktor ang nagkalamatay. Kag may mga ara pa sa ospital na confine. So ang silingon, dapat naton sila pasalamatan, kabigon nga mga baganihan, kay sila yung gatubang, kamo yung hagad sa tabog sila, gatubang nga muskasoaw, kamo ang gabulong. Sobra naman na. Daw, ang batasan nga daw hindi amobla. Kay bangod nga ina nga hospital, nagsulod ng isa ka pasyente nga may balatian, nga may kagaw, ang tanan niya nga maimpyado na. Matiyag niyo daw may makamamatay nga balatian nga kutulukon ka mo, matumbaman ka mo. Ning batasan bla nga sobra na daw, hindi na amo. Dapat ani ini sila pasalamatan. Dapat buligan. Ang inaimo nyo ya. Daw, matiyag ko daw. Wala man ka mo siyang hinimuan. Anong hinimo nyo nga bulig? Wala man. Amo na bla, pakalaot lang, pakamalain lang tanan. Buyayaw lang. Imbes ka magbulig. Hindi mga tao gani, wala man binuligan gani. Hasta malang sang pati social media ginagamit pa para mangyaw-yaw ka magikay. Di ka mo, may hinimuan ka mo nga kayuan? May nabuligan ka mo? Nagatag ka mo mion sintimo? Para sa nagaanto sumunaton nga mga kauturan? Nga wala trabaho? Wala man. Hala, hikay lang ka mo. Hala, balbal lang ka mo. Komentaryo. Wala man ka mo sang binuligan. Wala ka mo magkalauya. So, swerte na ginaya. Do ka mga mal-edukado ng mga tao. May tali kung may binuligan, makamulin mo okay man ko, perting bulig ya. Wala man. Halala ka mo komentaryo nga komentaryo. Sus, kabudlay ng mga tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon!
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay Oy, nga. Evergreen Herbal Capsule, ha? Amo ning gamitan ninyo karon nga kadelikado nga panahon. Kay nagabulig initinlo, nagapabakod, nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang pito kasangkap lagi tingob sa isa ni mga turmeric, malunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargusog ginsulod sa isa ka kapsula ang iya sini resulta Evergreen Herbal Capsule. Dako mabulig sini para magpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Pero kung kulang ka sa vitamina, ginadugangan niya. Kulang ka magnesium, kulang ka calcium, potassium, zinc, ginadugangan niya. Amo nang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ni sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa Food and Drug Administration. Amo ni kinanglanta sa subo nga tinion nga masyado kadelikado sang nagalapta nga kagaw. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, mabakal man sa Leonor Pharmacy sa Himamaylan, GBX Pharmacy Binalbagan, kag Bilyones Drug Store sa Hinigaran. Action Radio Philippine Standard Time, Las 7:02 na. Antes na magbulag sa inyo temporaryo, nagatambyaw lang kita. Belated happy birthday gali kay Action Eden Aboso kahapon. Porte ang kadlawan niya, may ara COVID-19 from preparasyon, di magwanta. Pero laka-laka lang, nami gapon ang preparasyon sa lamisa, isa ka lamisa, dua lang. Tag-dua lang kami, tiyang pamaragtag sa litson, kapag kaon daw medyo may social distancing gapon na. Pero porte nga preparasyon ni Action Eden Aboso. Action Eden, belated lang Salamat gid sa pagkaon kahapon. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3 na standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Action Boy Duran, kanagiwat siya kadlawan kahapon Action Eden Aboso. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!